Kung ang bulak ay cotton, ano naman ang bulaklak? Kotonton! Kotonton! So adinlod kita naton segment nga kada tulo ka puntos 500 madali lang ini. May da kami papakaya na makatulo ka nga ni ka puntos, automatic may da ka 500. Siyahan magkakamay-ara ni kitan warm up questions. Hindi nga warm up questions, wala ini eksakto nga baton. Pwede magpakilala ka nay. Ako ngayon ni Pakibax and host han Pax News. Oy, subscribe na yan kita ang Pax News. Kung di pa ka muna kilala, tambalan ni niya, aka Pax Store. So, naging ano kayo ng mga, yan ang natong pag-quarantine. Kadila balay, ninistoryahan ko ang mga pader. Dahil mo pwede gumawas. So, napapansin ko, ano tim get up, amo good light, ito mo normal nga pambalay. Oo, nakapambalay na ako yun Iba good basta Pax News. Malamok niya, Roy. Okay, makakaupod natin, alam ngaran. Keso. Keso, so napapansin na mong damot mo pets, mga ano nira? Rabbit malamang. So, ha mga gusto magkamaya din rabbit, mga alaga nga kakaiba para ginihiram-hiram mo kung makaturog. Kay mga buotan ini, pwede nira exhibit ko nakaturog. Pwede, pero depende. Ano ti mo ngaran? Dora. May da ka ba gwapo nga anak? Usa. Dere nagbibinuwa hinanay Dora. Okay, ready ka na ba? Ready. Kunit Head and Shoulder, number 1 anti-dandruff shampoo. Ano man it, number 2? Number 2. Clear? Clear. Warm up question number 2. Kay ano, waray mais, ha corned beef? Hintanggal nira. Oo, hintanggal nira kay mahal na. Canned beef. Canned beef na ito. Pwede ba butangan hin ballpen at pencil case? Danay. Ano? Konbulok. Kay dapat ang pencil case, Pencil. kung ang ballpen, Bull case. ballpen case. Aw. Aw. Warm up question. Kunit Head and Shoulder, number 1 anti-dandruff shampoo. Ano man it, number 2? Miss Antos. Ano? Ang ano? Warm up number 2. Kay ano waray corn, ha corned beef? Kay giniling ito nga baka. Diri ito mais at karog signon. Iba't iya spelling nga corn and corn. Last nga warm up question. Pwede ba butangan hin ballpen it pencil case? Oh god. Kay ano? Kay it ballpen pwede maghapit surat pero it ballpen ibala may dalaya ink. It lapis lidla. Kunit number 1 anti-dandruff shampoo is Head and Shoulder. Ano man latit number 2? Isip labis ano nga shampoo? Vaseline. Kay ano waray mais, ha corned beef? Kay, kuhan ito, can goods. Pwede ba butangan hin ballpen it pencil case? Pwede, Kay ano? pero depende. Okay mga okay. Kasayon lang kaniya nanaya kung makurik. Okay, yan na. Adi na kita natin pinaka-main nga pamulay. Kung diin may chance ay pakaw magdaogin 500. Ang tulo ka puntos 500. Kada question may dia 5 seconds para batunod. First question. Sa alphabet, ano ang kasunod ng letter U? Me? Me? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくて So, next question. Kung ang butterfly ay paro-paro, ano naman ang butter? Peanut! Peanut! Okay, okay. Ang sakto nga baton, mantikilya. Okay, first question. Ha-alphabet. Ano't sunod it letter U? V. Kun it butterfly, paro-paro. Ano man liwat iton butter? Walaman. Walaman. Last guess. Flavor. Sayop. Ang sakto nga baton, mantikilya. Kung bagay, igukuhan. Okay. Kung bagay, igukuhan. Okay. Nablang ko lang. Kakunit 1999, 1999. Ano man liwat ito waray-waray or Tagalog hit, year 2020.
tuig 2020. Last answer. Aw, tuig 2020. Alright. Kuntim tatay, bugtutak nanay, kaano-ano mo it anakit imo tiyo. Patod. Bond of all the happy. Your energy was happy. Your immunity was happy. Okay na, dire ka naging kukul ba? Okay na. Kada tulo ka puntos, 500. Okay, ready? Ready. Sa alphabet, ano ang kasunod ng letter U? V. Alright, abdik. Kung ang butterfly ay paro-paro, ano naman ang butter? Queso. Mantikilya. Alright. Kuntim tatay, bugto hitak nanay, kaano-ano mo it anak hit imo tiyo. Imo patod. Kun it 1999, 1999. Ano man liwat it Tagalog or waray-waray hit year 2020. Tuig 2020. Alright, makarit ko din ni Dora na dako ko ng gamitan warm up. Kung ang bulak ay cotton, ano naman ang bulaklak? Flower. Alright, nakumpleto ni Nanay Dora. Kung it bulak ka English cotton, ano man liwat it English hit bulaklak? Flower. Alright, pinaka malaksing nga baton. Kuntim tatay, bugtutak nanay, kaano-ano mo it anak hit imo tiyo. Uncle, tita, Another guess? mami. Imo patod an anak ka nimo tiyo. Okay. Kaya ini nga tong segment kinanglan gud may magdawging 500. Okay tayo mo Pax. Sige daw. Waray-waray or Tagalog it baton ini. Kun it 1999, 1999. Ano man it waray-waray or Tagalog hit year 2020. 1, 2. Taong dalawat-dalawang isa. Dalawat-dalawang isa. Patro, tatagal ng chance. Ano it Tagalog or waray-waray hit year 2020? Taong 2020. Pwede, nakakorek and this time nakakorek. Alright! Woo! 1 point. So last, ha-English, kung ang bulak ay cotton, ano naman ang bulaklak? Kotonton! Kotonton! Another guess! Flower. Okay, flowers. So yan na, katropa mga kasangkayan, adin na kita natin segment nga kundiin posible or may chance na magkamayadahin 500 si Pax. Alright? So, Pax, so special episode din kay wari kami makapabalyo. So, uop dantahin 1,000. May da chance ay pakaw mabunot ini nga 1,000 instantly. So, swerte Pax nga ni Keso kay makakatagam tamira posible ra magka-chancehin 1,000. May danaya chance na makadaugin. Kinyintos. Papakita tani nga wala ini sulod para fair tanan. Isulod Nanay Dora usa-usa. Matun pa 1. Supas ba? Tanan nga mulay may da twist. Mabutang kitan usa nga 20. Atong twist igbutang Pax. Na count up 3. Pili mausa kay kung duay team makuha, disqualified, okay? Okay. Bill nga an 500 para magmalipay team adlaw yan na. 1, 2, 3. Damo nga salamat. Tulo ka puntos 500. 2, 3. Damo nga salamat tulo ka puntos 500. Salamat ang tulo ka puntos 500. Subscribe ngayon ng kuan nan wala pa mag-subscribe. Ang nag-subscribe na paghimo ka mong bagong account, subscribe otro. Pakaus channel, Pax News. Okay, Pax News, ayaw ka mo kangalimot pag-subscribe, da description.